Grabe yung naramdaman ko guys. Sobrang init ng mukha ko. Yung parang humaharap ako sa kalayot. Tapos Hey guys, it's me Cherry and welcome back to my channel. So for today's video guys is i-review ko lang yung Porcelana. Actually, na-review ko na to before, yung Porcelana facial lotion at Porcelana astringent, kung ano yung kaibahan nila. So ngayon, i-differentiate na naman natin yung Porcelana astringent at Porcelana astringent plus. By the way guys, kunting background lang, wala talaga kong intensyon na itong Porcelana astringent plus ang bibilhin. Actually guys, hindi po ako ang bumibili nito kasi since nagka-COVID, hindi na po ako pinapayagan ng asawa ko na lumabas ng bahay. Hindi naman talaga yung huwag talagang lalabas ng bahay, yung pumunta ng palengke, mall, hindi na niya ako pinapayagan. Kasi sabi niya, siya na lang po yung mamalengke galing work. Ilista ko na lang yung mga ipabili ko at mga kakailanganin dito sa bahay. So ayun, nagpabili ako sa kanya ng Porcelana astringent. At sabi niya, mahal, wala na pong Porcelana astringent. Pinuntahan ko na po lahat ng drugstore pero wala talaga. Yung meron lang is yung Porcelana astringent plus. At sabi ko sa kanya, sige, yan na lang, basta Porcelana siya. So, dito muna tayo sa Porcelana astringent. So, ito siya guys. Ito yung packaging niya. So, naubos ko na siya. Nakaubos na po ako ng dalawang bottle ng Porcelana astringent. Yung first day ko nito is wala naman akong nararamdamang hapdi o init. Yung nararamdaman ko lang is nagtatight yung skin ko. Siguro ganun talaga yung effect kasi first time ko pong maglagay ng toner. But in the other day, doon na ako nakaramdam ng hapdi kasi nag-start ng magbalat-balat yung face ko. So patuloy lang ako sa paggamit hanggang sa wala na akong mararamdamang hapdi. Kasi tapos na mag-peel yung mukha ko. Then yung Porcelana astringent plus, yung first night ko pong paggamit. Kasi every night lang ako naglalagay ng toner. Grabe yung naramdaman ko guys. Sobrang init ng mukha ko. Yung parang humaharap ako sa kalayot tapos ang hapdi. Yung mukha ko is namamaga siya. So ito yung Porcelana astringent plus guys. Magkasing pareho lang sila ng Porcelana astringent. Yung kaibahan lang nila is ito siya, meron siyang plus at ito siya is Porcelana astringent lang. So ito yung packaging niya guys at saka mas yellow siya kaysa dito sa Porcelana astringent. So ito siya guys. Ito yung laman niya. So ayan, kung may nakikita kayo, meron siyang plus. Then itong isa is Porcelana astringent lang siya, wala siyang plus. So, ayun guys, natatakot ako. Sabi ko ang tindi ng toner na ito. Kaya pala sabi raw ng tindera doon sa binilhan ng asawa ko na pag yung Porcelana astringent plus yung ilalagay mo is di mo na kailangan maglagay ng cream. Kaya siguro ganun yung effect sa akin kasi nilagyan ko po ng tomato glass skin soothing gel lotion. Di ko na tinuloy yung paggamit nitong Porcelana astringent plus guys. Kasi nga natatakot ako kasi ang tindi niya compare dito sa astringent lang, walang plus. Dati kasi guys, nung dalaga pa ako at nag-aaral pa ako is never talaga ako gumagamit ng mga toner. Kasi nga natatakot ako baka masunog yung mukha ko. Lalo na't sobrang init sa Davao kasi sa Davao ako nagka-college. Ngayon lang talaga ako na-push na gumamit ng toner kasi nga nakaka-breakout ako. Ewan ko nga, since elementary ako hanggang graduate ako ng college, hindi talaga ako nagkaka-pimples. Kung meron man, tig-isa lang, di kagaya ngayon na halos talaga mapuno yung mukha ko. Nakaka-stress siya, super. Marami nga nagsasabi sa akin na ano bang nangyari sa mukha mo, bakit ang dami mo ng tigyawat? So, nakakalungkot siya guys, para kang nada-down, parang mawawala yung self-confidence mo. Pero, since yung napanood ko si Leticia, alam ko na kilala niyo siya, siya yung gumagawa ng makeup transformation. Kaya nga na-inspired ako sa kanya kasi sabi niya, we have our own imperfections. Kaya ayan guys, huwag talaga tayong mawala ng pag-asa, balang araw mawawala din ang lahat ng to, magiging makinis din tayo. So, yung advice ko lang sa inyo guys, yung kakagamit pa lang ng toner, yung hindi pa talaga sanay gumamit ng toner, yung first time na makatikim yung skin nyo ng toner, at kung may plano kayong gumamit ng Porcelana, mas better guys na ito na lang Porcelana astringent yung gagamitin nyo kasi hindi siya ganun katindi sa Porcelana astringent plus. Kung gusto nyo, yung mild lang talaga is ito yung gagamitin nyo, Porcelana facial lotion. Kasi ano lang siya guys, sobrang mild niya at saka para lang siyang cleanser, yung mga micellar water, parang ganun lang siya. Pero yung mga sanay na, yung matagal lang gumagamit ng toner, so pwede ito sa inyong
Porcelana Astringent Plus at saka itong Porcelana Astringent. Pero pag yung hindi pa sanay, wag na lang guys, para safe, para hindi nyo maranasan yung naranasan ko. At para sa akin guys, since gumamit ako ng Porcelana, nabago talaga yung skin ko, hindi na ako madalas tinitigyawat, at mapifeel mo talaga na kumikinis talaga yung balat mo. Plus, sinabayan ko po ng Fresh Skin Lab na product. So, that's all for today's video guys. Sana naman meron kayong natutunan sa video na to at saka sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please mag-subscribe na kayo at saka i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating uploads. Thank you so much for watching guys. Bye! See you on my next video!